risyur natin nakuha po noong 2022 at atin pong ipapakita sa inyo para makapagbigay ng inspirasyon sa atin pong mga kababayang nag-treasure hunting. Ito po ay Blue Sapphire. So, ang presyo nito ay $1,000 ang pair, 1 carat, no? So, ito. Ito ay napakaganda, mga ka-treasure hunter. Ito, pinapakita ko sa inyo ang ating mga na-recover, no? Ito ay hindi bato. Bato ito na napakamahal. Mas mahal pa ito sa gold na inyong nakukuha. Magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. First vlog ko po ito sa taong 2023. At aking pong ipapakita sa inyo ang aking pinakamagandang nakuha noong 2022. Ito po ay ang napakagandang masasabi nating kayamanan, treasure ito, na akin pong nakuha na ipapasilip ko sa inyo. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng mga sumusubaybay at patuloy na sumusuporta po sa akin channel. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, ay pakihit na lang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. Lahat po ng kababayan natin, treasure hunter sa buong Pilipinas, welcome na naman po sa akin channel, mga ka-treasure hunter. Nandito na naman po tayo upang magbigay na naman po ng inspirasyon sa inyo tungkol po sa paghahunting, paghahanap po ng mga itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. At hindi lang Japanese Imperial Army, mga kayamanan po na kung saan nakalitaw, yung mga kayamanan na kung saan hindi natin napapansin sa paligid na maaaring matatagpuan natin. Marami po kasi ang mga kayamanan, hindi lang yung nakabaon. Mayroon ding mga kayamanan na kung saan pwede nating hahanapin lamang sa mga kabahayan sa pamagitan po ng pangangalakal o pamimili ng mga antigo, mga alahas, ginto, silver, rilo, na kung saan masasabi nating isa po sa mga kayamanang hindi masyadong napapansin ng ating mga kababayan. So ang atin pong topic na ibabahagi sa inyo ngayon, ang atin pong ipapasilip sa inyo ngayon, yung nakita natin, natagpuan po natin noong 2022. Kasi 2023 na po ngayon at first vlog po natin ito. Pero bago yan, sa lahat po ng mga nag-greet sa atin ng Merry Christmas or Happy New Year, ay hindi po tayo nagsiselebrate ng ganyan. Pasensya na po kayo, sorry po. Hindi po kasi ako naniniwala sa Christmas na walang batayan, walang basihan, walang historical value, kumbaga imbinto lamang ng mga tao, kaya hindi po ako naniniwala sa ganun. At yung New Year naman, totoong may New Year, totoong nagpapalit ng taon, pero ayaw kong mag-celebrate, ayaw kong magsaya sapagkat may mga kapalit ang kasiyahan. Kaparihas ng sinabi natin na kapag may matamis, may mapait, may hapon, may umaga, ano, pag may itag-init, may tag-ulan, may pag-iyak, may pagtawa. So lahat po ng ating gagawin dito sa mundo ay may katumbas. At kapag nasubrahan tayo sa saya, nagsasaya tayo, nag-iimbinto tayo ng mga kasiyahan na hindi po inutos ng ating buong may kapal sa kasulatan. Mapabiblia ka man, mapakuraan ka man, o mga sinaunang mga ipinadala sa atin ng ating buong may kapal, ay wala pong kautusan na magsaya tayo ng sobra dito sa mundong ibabaw. So, tayo po ay nahingi sa inyo ng paumanhin sapagkat ang katwiran ko ay hindi po ako nagsiselebrate ng mga ganyang New Year at mga Christmas. Hindi po ako nagpa-party. Hindi rin po ako nag-Christmas party. So, wala pong basihan yan. Ang atin pong gagawin na ganyan, atin pong pinagagawa ay posibleng imbis na masaya ang ating buong may kapal, ay parusa ang katapat ng atin pong mga pinaggagawa na walang basihan. So,
Dumako na po tayo sa atin pong topic na ibabahagi po sa inyo ngayon sa araw po na ito, tungkol po sa ating nakuha na masasabi nating kayamanan ito, treasure ito, at napakaganda ang ating ipapasilip sa inyo. Kung ano ito, ito po ay ating alamin at silayan ninyo kung ano po ang inyong masasabi, at ito ay magbibigay sa atin ng inspirasyon maging sa ating mga kababayang patuloy na mga naghahanap ng mga naitagong kayamanan sa mundong ibabaw. So hali kayo at silayan po ninyo ang mga nakuha kong kakaibang bagay na million dollars sa presyo, sa presyuhan po sa buong mundo, no? Tingnan po natin ito. Balikan po natin ang aking topic na isi-share sa inyo, mga ka-treasure hunter, tungkol po sa mamahaling bagay, million dollars na bagay, treasure na ating nakuha po noong 2022, at atin pong ipapakita sa inyo para makapagbigay ng inspirasyon sa atin pong mga kababayang nag-treasure hunting. So sa mga nagsasabi po na bakit hindi pa tayo yumaman, na marami na tayong nakuha mga ganito, ay yung iba bininta natin ng mura, yung hindi naman ganun ka mahal, no? Pero ito ay hindi ko ibininta ito ng mura, sapagkat alam ko na million dollars ang presyuhan nito, at minsan lang tayo makakuha ng ganito. Ito po ay ang tinatawag na dugong bato, at may halo pa yung mga iba dyang gems na atin pong ipapakita sa inyo, no? So unahin po natin yung ibang bato na kakaiba. So mga tunay po ito, galing po ito sa jewelries, itong mga batong ito na puro 14 carats yung mga gold. 14 carats kasi ang mga pinaglalagyan ng mga tunay na diamonds at saka iba pang mamahaling uri ng bato, precious gems. So unahin natin yung mga precious gems na mga kakaiba katulad po nito. Ano po ang tawag dito? Ito po ay oval shape, no? Oval shape. At nasa around 2 grams ito. At nasa 10 carats ito. Almost 10 carats. Ito po ay imperial. Imperial jade. Galing po ito sa Burma, no? Burmese ang tawag dito. At per carats po ang presyuhan nito. Sa mga nagbibigay presyo nito sa gemologist sa buong mundo ay ang pinakamahal nito yung green, na dark green na translucent, nagkakahalaga po yun ng $3 million per 1 carat. Yan po ay kung original at saka galing ng Burma, Burmese po ang inyong hawak, o Burmese jadeite jade. Pag jadeite jade katulad nito, nakakaiba yung kanyang kinang. Ay masasabi nating isa po ito sa pinakamahal na uri po ng gemstone o precious stone, itong ganitong klase. So ito ay around $1 million ang per carat nito. Yun po ang ating estimate lang, at hindi pa natin sigurado yan, so wala pa tayong papel. Kailangan pa nating ipa gemologist test ito bago mabigyan ng presyo. Ay pupunta pa ng Thailand, Singapore, o di kaya Burma para mabigyan ng presyo ito. So pangalawa, ito pong ito, pag tinin niyo parang wala lang, no? Ito po ay blue sapphire. Kung familiar kayo, may diamond din na ganito. Pearl cut. Pakikorek lang kung tama ba ako. Pearl cut o pear cut. Yan po ang tawag po dito. At ito po ay blue sapphire. Ayon po sa ating tester. Kasi may tester po tayo ng mga gems. At nagrehistro sa blue sapphire. Ito po ay nagaling sa antique na alahas na 14 carats. At ito po ay may carats na 5 carats ito. 5 carats po ito. Kasi
nasa 1 gram po ang timbang nito, no? Nasa 1 gram. Kaya 5 karat po. So, dalawa po ito. Dalawa sila. Na-test na natin ito. At kapag pinaslightan natin ito sa dilim, ay bumabalik yung ilaw ng flashlight. At sa scratch, ay pumasa na siya sa scratch testing. At sa ating device testing po, sa device gemstone tester, ay nakapasa din po ito. Ito pong dalawang ito. So, 5 karat, 10 karats po itong dalawa. So, ang presyo nito ay $1,000 ang pair, 1 karat, no? Siguro nasa around $1,500 to $2,500 ang pair, 1 karat. Depende po sa nagbibigay ng presyo. Depende sa silip nila sa bato kung gaano kamahal ito. Kung matindi yung blue sa loob, maganda yung pagka-blue sa loob, ay mas maaring mas mahal pa ito. Itong ating nakuha, no? So, ito ay legit sapagkat galing ito sa mga antique na jewelry alahas. So, yung gold ay pinatimbang, hiniwalay ito. Si, hindi naman nila binibigyan ng presyo yan, ang mga tunay na bato na yan, kundi ang gold sa atin po sa bansang Pilipinas. Pero, hindi nila alam na mas mahal yan, ang batong yan. So, galing po yan sa jewelries na ating nakuha mula po sa pagtitreasure hunting itong mga ito. Hiniwalay natin yung ginto sa gems kasi ibibenta natin yan ng may certificate. So, ito. Ano ito? Ito ay napakaganda, mga ka-treasure hunter. Ito ay tunay. Sa tingin nyo pa lang ay napakaganda. Diba? Ito ay nag-rehistro sa aking tester bilang ruby, no? Ruby. Itong ruby na ito ay may 14 carats ang kanyang timbang. So, ang carats po kasi sa bato, yan po ay weight, timbang, no? So, ito ay nagtimbang ng 2 grams mahigit, no? 2 grams mahigit ito, magti 3 grams. So, nasa 14 carats more or less. Yun po ang ating kalkulasyon. At malaki po itong batong ito. Na nakalagay po ito sa pendant ng antique na alahas. So, antique po ang naalahas ang pinaglagyan nito. So, hindi po ito red diamond. Si parihas lang sila. Pag tiningnan natin ito, ay halos parihas po ang itsura nito sa red diamond. Makikita ninyo ang itsura niyang ay pag nakakita kayo ng diamond ay na halos parehas ito sa red diamond na pula na uri ng diamante. So ito po ay ruby doon po sa ating testing. So ito ay nagkakahalaga po ng million ito sa piso kung ito po ay maibenta natin. Mahigit pa. Masasabi natin pwede itong umabot ng 5 million ang presyuhan po nito, mas mataas pa siguro. Yan po ay ating kalkulasyon lang dito po sa uri ng stone na ito. So ito po ay legit na galing po sa antique jewelries na atin pong nakuha at ating inilagay dito, hiniwalay natin sila sa gold. So pagkat iba po ang presyo nito kapag tinunaw natin ang gold. So di po pwede kasing ipadala natin ito sa gold kasi madidetect, kaya hiwalay natin yung gold, tunawin natin at ito ay pwede rin ibenta. So itong ating last na pinakamahal na uri po ito ng bato, no? Ito ay bihira ka lang makakita, mga ka-treasure hunter, itong stone na ito. Ito ay bihirang bihira ito. Ito po ang nakuha natin na masasabi nating isa sa mga kayamanan na napakamahal. Imagine niyo yung 150,000 diamonds, isa lang na ganito ang makikita natin at namimina po ito sa Amerika, sa Utah, doon po sa Utah, sa United States, no? Sa West, doon po namimina ito at sa 150,000 na diamonds, isa ka lang makakita ng ganito. Kaya napakahirap. Ito po ay tinatawag na
Red beryl po ito. Ito po ay beryllium. Isang uri po ito ng crystal na mayroon po siyang manganese, aluminum at saka beryllium. Yung pong compounds nito, tatlong compounds ng minerals, elements ay nagkukulay red po siya. Sa kadahilanan yun po ang kanyang mineral sa loob, no? Naging dugo ang kulay niya. Crystal lang po ito. Uri po ito ng mga crystal. Beryllium. Emerald po ito na pula. Tinatawag po ito nung unang panahon na bixbyte, scarlet. Bixbyte, scarlet, o red emerald. So, mayroon po kasing debate nito noon na hindi pwedeng isama sa emerald ito kasi nalilito yung ano, kasi green ang kalimitang emerald. Kaya ginawa nila itong red beryl. So, red beryllium po ito na napaka-rare. Isa po ito sa pinakamahirap mahanap na uri po ng gemstone na mas mahal pa sa diamond. Ito ay mas mahal pa po sa diamond. So, napakalaki po ito. 100 mahigit carats ito. Estimate ko lang 130 carats. Ang pinakamababa nito, maring 120 carats. So, napakamahal po ang ganitong klaseng uri po ng bato, mga ka-treasure hunter. At isa po ito sa ating masasabing kayamanan na ano, nakita, natuklasan noong 2022. So, napakaganda ito, mga ka-treasure hunter. Siguro naman kapag naibinta natin ito ay maganda ang ating buhay kapag nabinta natin ito. So, hindi ko ito binitawan kasi tinatawarin ito sa akin ng 500,000. Ay hindi ko pa ito binigay lahat kasi pakyawin lahat ng 500,000. Yayaman sila kapag nakuha nila ito na sila ang makabenta ng 100 million o ilan pang million yan kung kapag nabenta ito. So, hindi naman mahirap ibenta ito. Maraming nagsasabi sa ating mga kababayang mahirap daw ibenta. Hindi po mahirap ibenta ito, napakadali. Pero, mura nga lang. Mumurahin ka, babaratin ka. Yun yung 500,000 nga, madaling ibenta. Maraming nagtumatawad. Pero, hanggang doon lang ang presyo. Mayroon pang 100,000. Ay, hindi natin na basta-bastang ibinibigay. Sapagkat pinaghirapan natin ito, at napakahirap po itong hanapin, mga ka-treasure hunter. Tatanda ka na lang, hindi mo pa mahahanap ito. So, hindi basta-basta makakita po ng mga ganitong bagay, no? So, sa mga kababayan natin na nagsasabing puro lang daw bato ang ating pinapakita, ito, pinapakita ko sa inyo ang ating mga na-recover, no? Ito ay hindi bato, bato ito na napakamahal. Mas mahal pa ito sa gold na inyong nakukuha. Pero, mahirap lang tayo. Pero, mayroon tayong mga nakuhang kakaiba na pwede nating, hindi naman natin masasabing ipinagmamalaki, kundi sinishare sa inyo upang makapagbigay sa inyo ng inspirasyon. Ano, na balang araw, makakuha din kayo. Sapagkat ako ay naghahanap din katulad ninyo na nahihilo na sa kakahanap hanggat sa dumating na yung swerte na hindi mo inaasahan. So, hindi ko inaasahang makatagpo ako ng ganito. Biglaan lang, gabi, naisip ko lang na ganun at nakatagpo ako, ay yan po ang swerte na sinasabi. Pag yung hinahanap, ay makakahanap po tayo. So, ito po ang ating nakuha, no? Napakagandang gems. Precious gems na atin pong nakuha noong 2022 at ngayon 2023 ay maghahanap na naman tayo. Ito po ay itinago ko lang na parang savings, kayamanan na pwedeng imana o mamamana ng atin pong mga anak o mga apo pa. Sapagkat kahit itago mo ito, hindi po ito nagbabago, hindi nabubulok at hindi nasisira ng basta-basta. So, hanggang dito na lamang po. Sana po ay nag-enjoy kayo at na-inspired kayo sa atin pong ipinakita sa inyo na uri ng kayamanan na masasabi nating $1 million gem na natatagpuan po natin noong 2020.
2022. Maraming maraming salamat po. Ito po inyong Katrisurantir, nagsasabing kapag naghahanap ay makakahanap kayo.